Soriano. So for today's video ay gagawa ulit tayo ng panibagong layout using Microsoft Word. At ito na yung part 3 ng ating sliding invitation layout. So ito na siya at sobrang dali lang nitong gawin kumpara dun sa dalawang part. Pero bago nyo gawin ito, kailangan nyo munang gawin yung part 1 at yung part 2 para magawa ninyo ng buo yung ating sliding invitation. So ito na yung ating layout para sa last page ng ating sliding invitation. So, sobrang dali na lang nito dahil sobrang kaunti na lang yung kailangan natin dito at hindi na masyadong komplikado yung mga kailangan natin na ilagay dyan at sobrang dali na lang gawin ito as in. So, ang ginamit ko na lang dyan na images ay yung mga ginamit ko din nung sa first page or yung sa part 1 ng ating video or layout at yung nasa part 2. So, yun lang din yung ginamit ko na images dito. Bali, dalawa lang yung background at yung white flowers with leaves. So, yun lang yung mga images na ginamit ko dyan. So, kung ano din yung mga ginamit ninyo dun sa part 1 and part 2 na mga images, yun na rin ang kailangan ninyong gamitin sa inyong layout para dito sa ating party na sliding invitation. So, ano bang hinihintay natin? Gawin na natin itong last layout ng ating sliding invitation using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo itong sliding invitation layout, part 3. So sana sundan ninyo ito at sobrang dali na lang itong gawin, as in. Kaya gawin nyo na at gumawa na kayo ng sarili ninyong invitation. Kung gusto niyo ng sliding invitation, sundan nyo lang yung part 1, part 2, at of course itong part 3 para mabuo ninyo yung layout para sa inyong sliding invitation. So kung may mga question and suggestion pa kayo or request, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. And thank you so much for watching this video. So, sana may natutunan kayo dito at nasundan ninyo mismo yung mga kailangan natin gawin sa paggawa ng layout. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!